Calendar, kumusta po kayong lahat dyan sa inyo po? Ngayon po is medyo inspired ako. Bakit? Gusto niyo malaman? Mamaya na. Welcome back pala sa akin channel, ang Didon Islander. So, guys, baka gusto niyo sumama, sama niyo ako dito. Antayin ko kayo dito, mga calendar. Parang So, yun nga. So, ngayon po is medyo ayun nga, masaya ako. Inspired kasi po nag-update sa akin sa si YouTube. Grabe ka, YouTube ng ng accomplishment ko sa isang buwan mula nung first time ko mag-upload hanggang sa kasalukuyan. So itong video na ito is another step na naman para po sa isang buwan, no. So yun nga, masaya ako na yun pong aking mga nagawa, no. So guys, maraming salamat po dun sa mga nag-subscribe sa akin, nanood ng mga videos ko. At sana po ay patuloy niyo po akong suportahan po. At pag nanood po kayo ng mga videos ko po, is tapusin niyo po para po yun po kasi yung kailangan na requirement ni YouTube, yung tapusin yung yung oras ng video, di ba? So ngayon guys, dito ako sa sa Punta Masampad, sakop din ng Loreto, no. So ayun, sana ay makapasyal kayo dito, mga Islander. Guys, welcome po kayo sa aming lugar, no, pag wala ng COVID, di ba? Pag wala ng COVID, kasi pag meron pa, bawal kayong pumasok dito sa sa amin. Marami pang mga kailangan gawin, no. So stay home muna tayo para ayun, safety po ang ating kaligtasan, no. So ayun siya, mga Islander, di ba? Ang ganda. Sarap pa siya lang dito, oh. Yan, puro ako dagat. Ito kasi pag pinagmamalaki namin dito yung kagandahan ng namin, ng mga views namin dito sa sa isla namin, no. Yan. Diba? Guys, sinong gusto maligo dito, mga Islander? Ang ganda, guys. Yan, diba? Basta pag nahulog tong cellphone ko ngayon, ako basta talaga. Yan, diba? Yan, basa na ako.
Ganda talaga ng view dito. Oh, di ba? Di ba, mga kalender? So, ano pa hinihintay nyo, guys? Tara na sa lugar namin dito sa Loreto. No? Ito rin yung parang ano, parang bonsai. Parang bonsai kasi ano, hindi na siya ano, ganito lang siya, hindi siya tataas. Yan no. Hindi na siya ano, tataas, pero tignan nyo. Ganda. Ang ganda no. Yan guys. Yun si Wak.